So, maliligo lang kami saglit. Ay, dili na ako maligo. So, yan dyan. Gwapa this girl, oh. Oy, lipstick sa ko, girl. Gwapa siya, oh. Galing gumiling niya rin, no? So, we're walking along Alona Beach. Hello. Welcome to Bohol. Oh, thank you. So, ngayon naman guys, nandito kami sa Alona Beach. So, maliligo lang kami saglit. Tapos, siguro, maglulublog lang kami. Ito yung itsura ng Alona Beach. So, yun yung mga chain of restaurants. Tapos, white sand din siya. Itong mga kalapati, nagpapainit, oh. Dili na ako maligo. Ikaw na lang. Kaya nagtakas ako dito sa kuan. So yan dyan. It's Henan Resort. Ayan, ganda. White sand. Ay, mga kapit, zumba. Ang ganda pala dito, sa Alona. Alona. Rue de Premiere. Dito ka pala nagsusumba, Day? Pag ano? Dito nagsusumba si Ruth. Every 6 p.m. or 6 p.m. to 7? 7. Ah, okay. Rue de Premiere. Minsan din may mga guest tayo na Zumba instructor from Korea, Thailand. Gwapa this girl, oh. Oy, lipstick sa ko, girl. Gwapa siya, oh. Taga-Leyte po siya. Leyte po. Asa ka sa ate? Kinsa taga Leyte? Taga-asa ka sa Leyte, Dro. Sa Isidro ka. Nag-school ako sa Baybay High. Unya, pero taga-Abuyog talaga ka. Right. Magbabayad. Siya, mga agtangon dito, no? Kalaki. Ikaw taga-asa bang ka? Taga diri na ko Bohol. Taga-Bohol lang, no? Pilar amo. Mga in love jud ang laki no makita labi nagbukuan siya no musayaw. Oy, ano dayon? Itong t-shirt nga to na sa Hinagdanan Cave kay barato kaysa diri. Dito, 99. So, nindot diri no?
First time ko din eh. First time. Dala ba yung hagkanan din eh. Nadi na ang mga hagkanan. Muhawak ko sa mansayuta diha sa tubangan. Kanang pusti day, oh. Imagine no one I wanna push it on the dance floor. Big booty girls work on the dance floor. We impress, but you know that we want more. Galing gumiling niya roon, no? Ipalingot ako. Hasta rin yung masayaw. Oy, Pink. Sige na. Pinanayin ako. Balik ko, Oy. Natalo ka, Jai. Napunta rin tayo. Yan, natapos na yung Zumba dito sa Rue de Premiere. Ano ba? Hello? Premiere dito sa Alona, Bohol. Kasi Good morning, welcome to my channel. So we're walking along Alona Beach here in Panglao, Bohol. Again with my friend Ruth. Sige, Day. Salamat. Uy, ala. Meron silang mga dito, mga pa-food. Hello. Welcome to Bohol. Oh, thank you. Yan, pa-massage along the shore. Gusto ko, Day? Maligo ka? Ano? Hindi, murag wala lang kuidal. Murag wala lang kuidal, ah. Ano, ikaw di mo kuidal.